Ang ating mga sundalo at polis, ang katapatan po nila hindi po nararapat na ibigay sa isang partikular na pangalan o tao. Sila po bilang sundalo at polis dapat matapat sa ating konstitusyon at sa taong bayan. It happens lamang na siyempre sa kasalukuyan ang pinagkatiwalaan po ng taong bayan bilang commander-in-chief nila ay si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kumpa kung, kung kumbaga kung loyal ka sa konstitusyon, dapat loyal ka sa governing authority. At yon si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, dito po sa ipinapakita ng mga Duterte at supporter nito, particular ito pong si Harry Roque, eh may halong panunumbat. Kasi sa mga pahayag na binitawan niya rito, misto lang sinusumbatan niya ang mga sundalo dahil ito ay hindi sumusuporta sa ngayon ay Rodrigo Duterte at ang ating mga kapulisan. Dapat malinaw po sa atin na hindi nila yan sinusuportahan kasi hindi tama ang ginagawa ni Rodrigo Duterte at ng mga supporter nito partikular ikaw, Harry Roque. Ang suporta ng sundalo at ng ating mga kapulisan dapat nakabase sa ating konstitusyon kung saan ang gobyerno sinasabi na they are there to protect and serve the Pilipino. At ang ginagawa ninyo malinaw na hindi po pagprotekta at pagsisilbi sa mga Pilipino kung hindi panggugulo sa mga taong nagsisilbi at pumoprotekta sa ating gobyerno. Panoorin po ninyo ang mistulang panunumbat dito nitong si Harry Roque na naglalayon alam naman natin nagalitin ang puso nitong mga sundalo at pulis at ito ay idirekta sa ating pangulong Bongbong Marcos. The ultimate goal syempre i-withdraw nila ang support nila sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Which I believe hindi mangyayari dahil napaka-professional po ng ating mga sundalo at saka ng ating mga kapulisan. At natuto na po sila sa kasaysayan. Alam po ninyo ang pagre-rebelde sa gobyerno, particular na mga uniform personnel po natin, kailanman hindi po yan magtatagumpay, lalong-lalo na sa umiiral na sistema sa ating bansa, isang demokrasya. Kung nagtatagumpay man 'yan sa ibang mga bansa, dito sa Pilipinas malabo pong magtagumpayan. 'yan. Kung napagtagumpayan noong EDSA 1, 'yun po ay dahil mayroong participation ng mga taumbayan na sinisikap ngayon nitong mga kampo ni Rodrigo Duterte na makuha. Pero alam din naman natin na 'yung nangyari noong 1986 ay hindi lamang produkto ng kagustuhan ng taumbayan kung hindi produkto ng mga nagsama-samang mga tao na ang layunin talaga ay overthrow si Pangulong Marcos Sr. At ang mga tao na tinutukoy natin dito ay mga kalaban sa politika. Kasabwat, syempre, ang mainstream media nung mga panahong iyon at ilang mga sundalo sa panahon ng dating Pangulong Marcos Sr. In fact, ang dating Secretary of National Defense ngayon ay Presidential Chief Legal Counsel ng ating Pangulo, di ba? Siya yung mga nanguna kasama si Fidel B. Ramos. O, oh, ngayon, sinisikap nilang gayahin yon para mapatalsik si Pangulong Bongbong Marcos. At inuumpisahan nila sa mga ganitong gawi kung saan hinihimok nila ang mga sundalo na magalit sa ating Pangulo at iwidro nga ang support nito kay Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan ninyo ang kawalang hiyaan po dito nitong si Harry Roque. Bilang mga mga darating at doble na inyong sahod, Presidente Rodrigo Rojas Duterte. Akala mo naman si Rodrigo Duterte ang pinanggagalingan ng sahod ng mga sundalo at pulis. Hoy, Harry Roque, ako bahagi ako ng nadagdagan ng sahod eh. Kasi pulis pa ako nung nadoble yung sahod namin eh. Actually, hindi naman nadoble ah. Ang mga nadoble lamang, yung mga mabababang ranggo. Gradual po ang pagtaas ng sahod ng mga kapulisan. Nung ako po ay po, police officer to pa, nasa 83% lamang ang increase sa amin. Pero yung PO1 that time, ngayon patrolman, doble da, doblado talaga sila. Ngayon, ang punto, Harry Roque, hindi si Rodrigo Duterte ang nagpapasahod sa taong bayan. Ay, ang nagpapasahod sa pulis kung hindi ang taong bayan. Kaya ninyong palabasin na si Rodrigo Duterte ang dahilan kung bakit sumasahod ang ating mga kapulisan. Kahit sinabi niya o kahit nangyari na siya ang dahilan kung bakit na doble ang sahod ng ating mga kapulisan, hindi pa rin nararapat na maging dahilan 'yon para ang mga ito maging unprofessional at ibigay ang loyalty nila sa isang Duterte na walang kwenta. Ha? Alam po ninyo kung sumbatan ang pag-uusapan dito, mas maraming napahamak na pulis. <laughs> kaysa sa tumamasa ng mga sinasabi ninyong benepisyo na 'yan ni Rodrigo Duterte. Although, kung logical ang pag-uusapan, siyempre libo-libo ang tumaasang sahod, pero hindi 'yon measurement eh para masabi natin na tama yung ginawa ni Rodrigo Duterte. Kasi in the first place, ang pagtaas ng sahod ng ating mga kapulisan at kasundaluhan is at the expense of the public. Pasensya na kayo mga kaple, mga classmate ko na pulis ah, at alam naman natin 'yan. Maganda yung nangyari sa parte ng mga uniform personnel. Pero ang higit na nasaktan dito ang publiko. Kasi nung mga panahong iyon, para lamang matupad ang pangako nitong si Rodrigo Duterte, itinaas ng ura-urada ang sahod ng ating mga uniform personnel nang wala pong tiyak na plano kung saan huhugutin ang sahod na pagtaas na yan ng mga uniform personnel. Ano ang nangyari? Nagkaroon ngayon ng paghihirap sa pagbibigay ng pondo, particular sa sahod. At sa mga darating na panahon, kung hindi ia address siya ng kasalukuyang gobyerno, magkukulaps ang pension system in particular ng ating mga uniform personnel. Hindi na iisip yan noon kasi ang vision lamang nitong si Rodrigo Duterte ay para sa anim na taon na panunungkulan niya at doon makuha niya yung kalooban ng mga sundalo perhaps para hindi siya makudita. Ha? Ngayon nagsasaper ang financial uh, aspect ng ating gobyerno dahil po sa maling sistema na nangyari na yan sa panahon ni Duterte. Kaya wag niyong ipagmalaki yan. Salamat dahil doblado ang sahod ng mga kapulisan pero hindi dapat yan isinusumbat at ipinagmamalaki. Dahil kung ratio ang pag-uusapan, mas maraming apektadong Pilipino kaysa sa nakinabang. Tuloy po tayo dito. Muli, humihingi ako ng pasensya sa mga kaibigan at classmate ko sa serbisyo. I have to say that kasi yun naman ang katotohanan. Yes! Yes! Ang mga kasundaluhan darating ang inyong presidente na sitahin kayo, kaya kamustahin kayo, pasasalamatan kayo dahil binibigyan nyo ng proteksyon ang mga sambayanan na naninindigan sa kanilang karapatan dito sa Negros, dito sa Dumaguete. Ngayon, kung patuloy kayong manunumbat, wala kayong karapatan na, ma na manatili pa o mabigyan muli ng posisyon sa ating gobyerno. Kasi alam po ninyo, kaya ka nga public servant eh. Nandyan ka para magserbisyo sa publiko without any reservation. Ha? Kayo ang pumipili sa posisyon na yan para maglingkod sa bayan. Tapos isusumbat niyo sa taong bayan ang paglilingkod na ginawa ninyo? Aba, hindi tama yan, roke. Roque. Kung talagang kayo'y naninilbihan para sa bayan, gawin nyo na lamang po ito ng maayos. Pero dapat walang halong panunumbat. bang, wala gagawa. Oy, tatanga-tanga naman yung nag-comment na yun. Si Bongbong Marcos daw, ang ating Pangulo, wala pa daw nagagawa o sa may ikling pagkakataon na ito. Isa-isahin po natin ang mga significant accomplishment ng ating Pangulong Bongbong Marcos base lamang sa aking memory. Ang Department of Human Settlement and Urban Development or DISUD sa kasalukuyan ay patuloy na nakapokus sa 4PH program ng kasalukuyang gobyerno. Ito po ay ang pambansang pabahay para sa Pilipino program. Ayon sa datos, mahigit po sa isang milyong pabahay na ang naipagkaloob ng gobyernong ito at ito po ay sa abot kayang halaga. Ang layunin ay maalis ang ating mga kababayang Pilipino sa informal settling na kanilang kinalalagakan. Ha? May mga nakatira sa tabing kalsada, nakatira sa tabing ilog, sa ilalim ng tulay, mga kababayan po natin na walang sariling tahanan. Yan po ang target ng programa na yan. At sa lahat din ng mga pangkaraniwan lamang ang pamumuhay na wala pong kakayahan na bumili ng bagong bahay at lupa. Sa pamamagitan ng 4PH, Nagkaroon na po ng magandang tahanan ang mahigit sa isang milyon at patuloy po itong ginagawa ng gobyernong ito. In fact, dito po sa amin sa Pasig City, nagkaroon na po ng Memorandum of Understanding ang City Government of Pasig at ang DISUD. At ito po ay sinisimula na para maisakatuparan ang mga pabahay para sa mga taga Pasig. At nangyayari din po ito sa iba't iba pang panig ng Pilipinas in particular sa Dabaw kung saan itinuturing ng karamihan na mga taga Dabaw na kalaban si Pangulong Bongbong Marcos pero marami po ang makikinabang sa inyo sa pabahay na itinatayo na po dyan sa inyong siyudad. Ngayon, sa ibang parte, nandyan po ang mga daan-daang libong mga magsasaka na nabigyan po ng titulo ng kanilang mga sinasakang lupa. At higit sa lahat, ang karamihan sa mga magsasaka na ito, mahigit sa kalahating milyon, na meron pong pagkakautang sa ating gobyerno na higit sa mahigit 50 na higit sa 50 billion pesos ay ano ang ginawa ng gobyernong ito sila po ay hindi na pinagbayad bagkus ang mga nararapat na dapat nilang ibayad nga sa pagkakataong iyon ay gamitin na lamang po nila sa kanilang pagsasaka para mas ma-improve pa nila yung kanilang pamumuhay. Higit sa lahat, bukod sa hindi na sila pinagbayad ng utang, e eh, tinutulungan pa sila ng kasalukuyang gobyerno na hindi po nagawa ng nakaraang administrasyon. Sa parte naman ng ating mga kababayang mangingisda, nakikita nyo naman ang effort ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, particular sa usapin sa West Philippine Sea kung saan marami tayong mga manging isda. Every now and then, ipinahahatid po ng ating gobyernong ito ang tulong para sa kanila. In general, sa publiko. Problema po natin ang inflation. Ito po ay global problem. Sa ibang mga bansa, ramdam na ramdam ang kakuparan ng kanilang gobyerno na labanan ang inflation. Pero dito sa ating bansa, bagamat medyo malungkot tayo dahil bumaba ng 2.02% from 3.7% yata, kung di ako nagkakamali, ay naging 3.9% ngayon. Pero ganun pa yan po ay pagpapakita ng pagsusumikap ng ating gobyerno na sa kabila po ng inflation, nakokontrol co pa rin ito ang pagtaas ng presyo ng bilihin sa ating merkado. At wag na po tayo magbulag-bulagan na yan ay hindi po kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay global activity na maraming factors kung bakit hindi kaagad bumaba ang inflasyon particular sa ating bansa ang mahalaga, nakikita natin bukod sa ginagawa ng ating gobyerno na nagbibigay ito ng mga employment sa ating mga kababayang Pilipino ay sinisikap pang magbigay ng mga ayuda para kahit paano ma-alleviate, maibsan yung mga kinakaharap po na pagsubok ng ating mga kababayan, partikular sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Alam po ninyo mga tol, itong mga sheets na ito, sa sobrang dami ng uh, na ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa rin nila nakikita. Kaya, isa lang ang masasabi ko sa kanila, nakakalimutan na natin ito, masyado na tayo napopokus sa itok-itok at saka sa DDC. Pero, dapat tandaan natin na una natin silang tinawag na BTS, Bobo, Tanga, at Siraulo. At kinalaunan, tinawag natin silang BTSTM. Ano po ang ibig sabihin na Nadagdagan po ng ng uh, dalawang salita, tambaluslos at saka mga masokista. Bakit ko inuulit po yan? Kabubuhan sa isang Pilipino na hindi mo nakikita ang ginagawa ng iyong Pangulo. Katangahan katulad ni Harry Roque na nagsasalita ng mga kasinungalingan sa harapan ng publiko kahit alam niya naman kung ano ang katotohanan. Siraulo ang mga tao na walang ginawa kung hindi mag-ad hominem na lamang sa ating Pangulo at kung ano-ano pang mga kasinungalingan ang pinagsasasabi laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga DDC, sila talaga ang tunay na tambaluslos. Kasi ang ibig sabihin ng tambaloslos mga ambisyoso sa mga posisyon para sa akin paniniwala ito. Ha? At yon ang ninanais po nila. Makuha nila ang posisyon sa ating Pangulong Bongbong Marcos kaya mga tunay silang tambaluslos. At yung mga masokista, ito yung mga from time to time na nanonood sa ating programa at kahit nasasaktan sila sa mga sinasabi ko, pilit pa rin nilang sinisiksik ang kanilang mga sarili at nagko-comment pa, mga masokista yan. Ang masokista gustong gusto sinasaktan ng kanilang mga sarili. Now, with all that na mga binanggit ko, babalik tayo dito po sa ating pinag-uusapan. Ang nakikita po natin ngayon ay mga BTSTM. Hindi lamang mga DD shit kung hindi mga BTSTM sa pangunguna nitong si Harry Roque. Hindi niya sweldo ng mga kababayan natin. ang nangyari kanina? Anak ng teteng hindi daw nadagdagan ng sweldo ng mga kababayan natin. Talagang unaware sila sa nangyayari sa ating uh, paligid ano. Kahit paano tumaas ang sahod ng mga kababayan po nating mga manggagawa. At ninanais ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos na itaas pa ang sahod ng mga manggagawang ito. Anyway, kahit anong gawin nga natin na paliwanag, kung ang mga DD sheets talaga at mga BTSTM na ito ay uh, ganyan na ang mga pag-uugali, wala na tayong magagawa. O, tuloy po natin ang pakikinig kay tatangatangang si Harry Roque. Sa Senado, mabarang ng ng impeachment ni Estrada, hindi nila binuksan ang pangalawang envelope, hindi nila tinanong Nakukuha ninyo yung logic, mga tol. Gusto nilang ulitin yung nangyari noong 2001. Dito, sa pagkakataong ito, ang gagamitin nila ngayon ayaw magpa ng Pangulong Bongbong Marcos. Noon kasi, hindi binuksan ang envelope. Akala naman nila, magagawa nila ngayon yun. Noon, nagkaroon ng kulusyon o buatan ang mga malalaking tao kasama ang ilang mga taong gobyerno na napakahalaga ng posisyon sa Estrada Administration. Ang Vice Presidente ng Pilipinas back then, ang Speaker of the House na si Manny Villar at ang mainstream media at ilang mga sundalo, partikular ang namayapa ng si Angelo Reyes. Lahat sila bumaligtad kay dating Pangulong Estrada kaya nagtagumpay sila. Pero dito sa tingin ninyo, mangyayari ito? Sabi Partikular nitong si Antonio Trillanes na alam na alam ang mga ganyang galawan. Walang mabigat na dahilan para ang ating mga sundalo ay i-withdraw ang support sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Saka alam po ninyo mga kasundaluhan, gugustuhin nyo ba na ang Commander-in-Chief natin katulad ng mga Duterte ulit, na hindi kayang ipaglaban ang ating karapatan, particular sa West Philippine Sea. Pagka ginusto niya yan, ewan ko na lamang kung ano ang masasabi namin sa inyo, mga kasundaluhan. Pero naniniwala kami na kayo po ay mga profesional at talaga ang inyo pong loyalty ay nasa konstitusyon at hindi kanino man. Matatanggap namin yan. Ako, personally, matatanggap ko na sabihin ninyo, ang loyalty namin wala kay Pangulong Bongbong Marcos kung hindi sa konstitusyon. Kasi understandable na yun eh ha? Na na kapag ka ikaw sundalo ka, kung ang respeto mo, loyalty mo ay nasa konstitusyon, ang epekto niyan, syempre loyal ka na rin sa presidente. Dahil ang sinasabi sa konstitusyon, the president is the commander in chief. Kaya itong mga panawagan na ito nitong si Harry Roque, walang kwenta ito. Pero bakit natin tinatalakay? Napakahalaga kasi nating talakayin ito mga tol dahil meron pong ilang porsyento na hindi po aware sa mga nangyayari politically sa ating environment. Na? At kapag ka ito pong mga tao na ito na bahagi ng ating lipunan ay naloko nitong si Harry Roque, eh baka makakuha sila ng suporta sa mga yan. Kaya dapat patuloy lamang po tayong mag expose sa mga katangahan na ginagawa ng mga BTSTM. O, tuloy tayo rito ang mga tanong tungkol sa pinagbabawal na droga at ang nakawpong presidente. Pero dahil sa kanilang ginawa, lalong nagagalit ang sambayan, lalong namumuo. Talaga? Ilan lamang kayong nagagalit. <laughs> hindi nga kayo makaabot ng 10,000 sa mga rallyng ginagawa ninyo. Samantalang organisado 'yan, well-funded. Pero hindi man lang kayo makaabot ng 10,000 sa baluarte ng mga Duterte. Hindi man lang kayo umabot ng 10,000, e baluarte na, baluarte na yun ng mga Duterte. Kaya huwag niyong sabihin na ang taong bayan nagagalit. Iilan lamang kayo na nagagalit for your personal motivation. Ha? Ano ba yung mga motivation na yan? Katulad mo, Harry Roque, sinipa ang iyong asawa sa pag-ibig dahil overstaying na ito. Ikaw, hindi ka nabigyan ng posisyon sa gobyernong ito. Eh, hindi mo pa pwedeng ipangatwiran sa amin na meron kang prinsipyo eh. Kasi kung maaalala ko lamang, sino ba yung nag-send sa akin nun? Ikaw, Hari Roque, Okay? Ikaw, Hari Roque, ay nagbanggit ng mga katagang ito. Before 2016 election, ang mga katagang ito, hindi dapat malimutan ito ng tao kasi Hari Roque, dahil sa mga katagang ito, makikita na ikaw talaga ay balimbing. Ha? Play natin ito ha. Yan. Ito yung mga panahon na kakandidato pa lamang sa pagkapangulo itong si Rodrigo Duterte. At ano ang sasabihin dito nitong si Harry Roque? Pakinggan ninyo. And and it, Nais po natin na hindi lamang lumabas para huwag iboto itong si Rodrigo Duterte, pero Kumbinsihin pa ang ating mga kapitbahay, kaibigan, o ano pa. Narinig niyo? Huwag daw iboto ang isang murderer in his word self-professed murderer at si Rodrigo Duterte yon. It was before the election on 2016. And what happened next? Lahat po yan kinain nitong si Harry Roque dahil nabigyan po siya ng posisyon sa Duterte administration. Kung nabigyan ng posisyon ito ngayon, malamang sa malamang, ito ang isa sa mga magtatanggol sa ating Pangulo na hindi drug addict si PBBM. Pero dahil nga, hindi naman siya karapat dapat bigyan ng posisyon, kasi nalaman na natin ang kanyang motivation, ang kanyang interest. Ganito ngayon ang nangyayari kay Harry Roque, pinuno ng mga BTSTM or in short ng mga DD sheets. Ang suspetsa ng ating presidente wala sa tamang pag-iisip habang siyang nagbe-decision kung ang mga Pilipino mamamatay sa gera. Sa gera, nawala na wala ang interes ng ating mga kapwa Pilipino. Sino kayo? Sino dito sa Negros ang nais magkagera ang mga Pilipino? Wala! Wala. Sino ang nagnanais na magkaroon ng kapayapaan? Wala! Wala. <laughs> mga tatanga-tanga talaga ito! Ay, nako! Natawa ko doon! Ang lakas ng tawa ko doon! Sabi niya, Sino ang nagnanais ng kapayapaan, wala. <laughs> pareha sila nito. Ay, nako, pareha sila nito. Itong papanoorin natin, may, may baser. <laughs> so as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine ano lakas <laughs> ang ko. Natatawa ako. Anak lang teting na to. Ulitin niya natin yung party na yun. Sino ang nagtatay na magkaroon ng Wala! Hanggang dito na lang mga tol.